Papunta tayo ngayon ng Porac, second camping. Ingatan lahat. Alright, let's go! Ito yung lugar na may magandang ilog at napapalibutan ng malinis sa kapaligiran. Malayo man to sa nakasanayan, perfect place naman para mag-relax, mag-enjoy at syempre perfect din para sa magiging episode natin. Kaya naman muli tayong bumiyahe! Mag-enjoy sa adventure! Mag-camping! At syempre magluto at food trip! Tara na sa Ilog Kamalig ng Pampanga at samahan nyo kami sa isa na namang camping episode para sa TCTV 2K24. Ito tayo manok, ito yung nahuli natin eh. Oo nga, walang kalaban-laban to, tol. Ang gagawin natin dito, kinulob na manok, mga kabs. Kukulubin natin sa... Nagbaon kasi ako dyan ng lata. Oh. Ano mo yung lata na lalagyan ng mga mantika? Ganun kalaki. Bumili ako sa palengke nun. Yun. 10 piso lang pala yun. So ikukulob natin to para mo siyang inoven. Babago Tapos yan, apuyin yung lata, sahayahan siyang maluto doon sa loob. Ayun, tamang-tama, bagay na bagay yan dito sa location natin. Dahil nandito tayo ngayon sa Ilog Kamalig, mga Ilog kabs. Kamalig ng Oo. Porac, Pampanga. Yan, ang ganda rito, tol. Oo, meron sa likod namin na magandang ilog, sobrang habang ilog. Oh. Ang Kitang-kita ganda. dyan kung gaano kaganda dito. At preskong-presko pa, sa dami ng mga kawayan dito, talagang pumapaspas yung hangin, katulad niya, no? Ayun, Hangin, no? uy, naramdaman ko nga. Kaya wag na natin patagalin, timplayin natin to para mag-food trip tayo habang nagkukwentuhan ng camping. So para ka lang maglilitsyon ng manok dito, tol, lalagyan mo yan ng sibuyas. So white onion ang ginamit ko. Yan, pinati-hati ko lang. Tapos maglalagay din tayo dito ng bawang, tol. Ito. At ang pinaka-importante at magpapabango dyan, syempre, tanglad. Dito sa isa, ako naman gagawa. Ganun din, nito. oh, tol. Ganun na ganun din. Parehas lang. So isa lang to. Oo. Yan. Tapos, Yan, yung tanglad. Pagkasyahin mo dyan, tol. Habang ginagawa ni Mayor yan, ang saya dito kasi dito parang farm talaga o bukid. Meron pang mga kalabaw, tumatawid sa ilog na mga kalabaw. May mga manok. Yun, yung mga naririnig yung mga tilaok ng manok. hindi edited yun. Hindi edited. Yun, totoo yun. Talaga may manok dito. Parang nasa backyard na may kasamang ilog. Oh, pero hindi ito yun, ha? Hindi ito yung manok na tumitila. Hindi. Wala na, tahimik na to. Bago natin tapusin yung pagtitimpla sa loob, ihabol natin to, Ano ba asin yan? at paminta. Asin at Muntik na natin makalimutan. I-shoot natin sa loob. Kakalat naman to habang iniihaw siya sa loob, mga kabs. Lagyan din natin ng paminta. So dahil nga tapos na tayo sa loob, dito naman sa labas, tol, Ayan. hindi natin siya lalagyan ng toyo o kahit ano pa man pampakulay, kundi powder lang. Anong powder yan? Chicken powder. Dahil chicken naman siya. Tama. Oh. Bagay. Lagyan natin sa palad natin. Mhm. Hindi ko na rin siya lalagyan ng paminta sa labas kasi baka mangitim. Siya talaga sa camping. Oo, tol. Parang ang sarap ng feels. Malayo din sa ibang ginagawa natin tong camping talaga. Talagang yung feeling level up. Kasi Tsaka- nandito mag-enjoy ka. Oo, tol. Kasi yun nga, sa biyahe pa lang, tol. Mm. Kanina, di ba yung biyahe natin? May radyo-radyo pa yun, tol. Oo. Dire-diretso lang naman siya. Pero kumbaga, punong-puno pa rin ng mga challenges. Oo. Oo. Nakita nyo si Bukbok, yung sasakyan ni Mayor. Oh. Sumulong ng ano yan, baha, Oh, putik, kita mo. yung mga ganun. Oo. Kayang-kaya to. Siyempre. Hindi ko lang kung nakikita sa camera, pero ito si Bukbok. Nasa likod namin. Tapos si Bubbles nandun, nakaset up. Kung bakit dito kami nagluluto ngayon, nagpe-prepare ng pagkain, mainit pa kasi dun banda. Mm. Dito yung silong. Mamaya dun tayo kakain. Ayan, tol, malasang-malasa na to. At alam mo ba, saan ko to natutunan? Saan mo natutunan to? Kasi nag-guesting ako dati. Uy, social yan, ha? Anong channel Hindi. yan? Hindi naman sa TV yung channel. Ay, hindi TV. Ano yan? YouTube channel din. YouTube channel. Oo, nag-guesting ako sa Sarap Body. Sarap Body? Oo. Lagi kong naririnig yan, tol. Oo. Parang maugong nga ngayon yung channel Oo. na yan. Si Body 8 kasi, tinuro niya to. Oo. Pero hindi ko nakuha. Ito bira, paano natin gagawin to? Yung pampalasa at saka yung pagtitimpla, kuha natin yun, siyempre. Yung pagtutuhog, hindi ko alam. Ano yung proseso? Kaya tawagin natin si Body 8. Andyan siya? Andyan siya. Andyan, Body andyan 8, pasok! Ayan pala si Body 8. Ayun. Eto! Ayan! Ayan yung lata, tol. Ah. So, ganito. Iwan na natin sa kanya yan. O, tara na. Pakituhog na lang. Bahala na siya dyan. Turuan mo lang yung mga cabs, tapos
Ikaw na bahala. Ready lang namin yung mga gagamitin doon, tapos babalik kami. Tuhugin muna ni Buddy Ocho yan. Ayan, Let's go. bahala ka na dyan. Okay mga Kabs, ready na? Ginawa na nila to, so tutuhugin na natin. Hahanapin lang natin yung nakabutas niya. Yun! Yan. Okay mga Kabs, ready na to. Natuhog na natin. So, sunod na natin siyang ipasok dun sa lata. Ibabaon na rin natin to dun sa may somewhere dyan, sa mga lupa dyan para simulan natin silaban. Ganito kabait ang mga tao dito. Kasi kanina pa kami tinutulungan ni tatay dyan. Bibigyan niya kami ngayon ng pampaapoy dun sa kinulob na manok. Kanina binigyan niya kami ng daon ng saging dun. Nag-thank you ka ba? Thank you po. Dakal po salamat. Ay, wow, kapampangan. Nag-thank you ka, tol? Oo. Paano? Thanks. Dakal po salamat, kapampangan word yan ng maraming salamat po. Kaya no, meron na naman tayo natutunan. Dakal is marami. Paano pag kay Jamon papasalamat? Marakal pong abias ke kami. maraming bigas sa amin. Total, palagi ka naman kumakain. Ay, salamat po. Salamat. Ito na, Kabs, oh. Bigay ni tatay sa atin. Tara, papoy na tayo. Ano, Papa Ocho, okay na yan, no? Okay na to. Tol, balikan natin yan 40 minutes to 1 hour. Disclaimer lang mga Kabs, ang pagkukulob ng manok ay tansyahan lang naman talaga. Hindi natin alam kung gaano yung temperature niyan sa loob. Hindi natin alam kung luto na siya kasi hindi naman natin nasisilip. Tsambahan na lang natin. Sana makachamba tayo ng maganda. Balikan natin ito mamaya at dagdagan na lang ng apoy pag kailangan. Let's go! Let's go! Silipin natin after 45 minutes itong kinulob na manok sa lata. Tol, pa-check natin kay Ocho kung ano nangyari. Init talaga. Ito na, moment of truth. Uy! Uy! Mukhang okay na. Hindi, pinaangat ko lang kasi papahiran ko sana. Pahiran muna natin ng red oil. Pero mukhang okay naman eh. Pahid na lang, pahid. Yan natin ng anato oil. May baon kasi tayong anato oil dito. Ano ba yung pinapahid mo na yan, Tol? Para saan ba yan? Anato Yan, oil, tol, para shiny siya. Saka para medyo may prito effect. Yan o. Tingin ko nga, okay na yan eh. Wag na natin ibalik, no? Huwag na. Sige. Kunin na natin yan, patayin lang natin yung apoy, tapos magluluto lang ako ng pang-partner dyan. Yan. Let's go mga Kabs! Tara, kunin na natin to. Halika na. So gawin na natin yung gravy para dun sa manok natin. Yan lang natin ang butter itong wok natin. Tapos gisayin natin itong mushroom. Dire-diretso lang to. So wala tayong masyadong setup pa sa stove natin. Dito muna tayo sa lapag. Siguro sa mga susunod na camping, handang-handa na talaga. Ito na muna. Yan, pag nagisa na natin yung mushroom, transfer muna natin siya sa isang lalagyan. Tapos gravy na. Sa buong butter. Tapos, same amount lang ng harina. Sarap yan, Tol, ah. Ito tol, may ginagawa ko dito, ang tawag dito roux. Isang salitang Pranses. Yung Yung sabihin roux. ay Red. red. Yes. Di ba nag-aaral ka sa France? Hindi, napadala ako minsan doon. Dam-dam dadaanan eh. O, lagyan natin tubig. Tapos timplahan natin. Lagyan natin ng beef cubes na hawak ni Mayor. Talagay ko na. Oo. Hintayin lang natin kumulo pero lasahan na din natin. Tapos, para maganda ang kulay ng gravy natin, lagyan natin ng seasoning liquid. Halu-haluin nyo lang. Siguro after 2 to 3 minutes, okay na tong gravy natin. Tamang tansya lang or adjust nyo na lang din yung kulay or panlasa, depende sa gusto nyo. At bago tuluyang matapos, huwag natin kalimutang i-add yung ginisa natin kanina na mushroom. So adjust na lang. Ready na to. Proceed tayo dun sa isa pa nating side dish. Maggisa na muna tayo ng bawang sibuyas, pagsabayin na natin. Tapos hulog agad natin yung kangkong. Asin at paminta, chicken powder, oyster sauce, seasoning liquid, at konting tubig.
halo. Tol! O, tol. Ito na yung tokwa, tol. Halo mo dyan. Oy, sakto. Yan. Kasi 2 minutes lang naman niluluto talaga to, tol. Yung kangkong. Kasi mas mahalaga, medyo crunchy pa siya. Huwag nating i-overcook. Plating na lang to, tapos kain na tayo. Tara na! Let's go! Let's go! Maganda na mga Kabs! Kainan na mga kabs! Welcome sa pangalawang camping natin. Dito naman tayo sa Pampanga, sa Ilog Kamalig. Napakaganda ng lugar na to. Napaka-preskong lugar, tol. Ang daming mga puno-puno. Ang daming green. Lahat na makikita mo dito, kulay green. Pati yung pagkain natin, tol, may kulay green din. Dahil may syempre. daon tayo ng saging dito. Itong daon ng saging naman, tol, napitas lang natin dyan. At itong ginawa natin, ito yung kanina, yung kinulob na manok sa lata. Oo. Na tinulungan pa tayo ni Sir Buddy. Oo, sarap bati, no? Galing, no? Oo. Mm. Pero maya-maya na natin pagkwentuhan yon dahil kailangan na natin tikman muna to. Pakita natin sa mga Kabs natin. Yeah. Ito, Uminom muna tayo ng ating naka-ready ritong rule number 2. Nakalimutan na naman natin eh. palagi na lang eh. O sige, cheers muna tayo. Cheers tayo. Cheers para sa ating rule number 2. O yan o. Ay! Ang sarap sa ganitong init. Para siyang lechon manok, tansyahan lang kaya may mga konting black dito. Siyempre nasunog ng konti. Oo. Pero importante, luto siya. Umpisa natin sa pakpak tol. Ayan. Ay, lutong-luto tol. Oh. Oo, tol, dito ako. Wala muna sa usawan to. Ayan. Cheers tayo, cheers. Cheers. Tangladis. Yung flavor na yun. Oo. Pinakinaran natin yan ang gawa nating gravy. So, imbes na didiretso ko sa manok, didiretso ko sa kanin yan, tol. Mm. May kasama pa yan mushroom. Karne ng manok, palaman ng kanin, kamayin. Ito ba yung ginawa mo kanina, tol? Andi yan, tol, ah. Ito ko yan. Parang nahuli mo yung timplang gravy, ah. Sarap din. Parang yung nagtitinda din ng manok, no? Hindi naman natin tinulungan tayo ni Ocho, eh. Bigyan natin quarter, tol. Bigay mo. Buddy! Thank you ako, thank you. Kayo na baka, round 2 mo na yan, eh. Ngayon si Buddy, palagi nyo nakikita yung meron natin yan. Dip na natin to rekta. The thickness. Ayun yung thickness ng gravy, oh. Makikisaw-saw na rin ako dyan, tol. Yung namamahala dito, si Ate Malu, pinagluto tayo ng giniling. Tortang giniling. Sa Pampanga, tawag na namin dito, torta eh. Sarap to, lutong nanay ito eh. Luto ng nanay na taga Pampanga. Kaya na pa nga na-ispatan to, tol, eh. Parang ano na ako, eh. Kumbaga, target locked. Sarap kumain dito. Fresco. Mainit lang dahil nakatutok tayo sa araw. Pero siyempre, kung maglalakad-lakad ka dyan, may mga lilim, masarap magpahinga. Para tayong nakawala sa mga trabaho natin. Tama na muna gravy, tol. Bakit? Yung manok, parang lechon na din yan. Pinapartneran din yan ng yung namprik. Ayun. Yan, alam mo naman yan, all around sa usawan natin yan. Oo, tol. Pwede yan sa lechon, pwede yan sa chicharon, pwede yan sa prito. All Pwede around. sa wag lang sa may sabaw, siyempre. Isipin mo, tol, oh, yung namprik, available yan sa Shopee, sa Lazada, Oo nga, sa no? TikTok. Lahat ng paborito mong online bilihan, meron yan. Oo. Ayan, no? Sa Kamanaba, meron na rin page yan. Facebook page. At saka yung mga suki natin na kainan din, meron na din yan. Kuya Bob. Meron yata sa KK yan. Oh, yung kay Crispy Pata. Crispy Pata. At syempre, hindi papahuli yung QC. Abangan nila dun sa Chami ng inay, masarap to, Chami ng inay. Chami ng Wow. inay, dami ng iba. Ay, dami ng bigay. O, di ba? Sure, mahahappy ka? Hindi yon. Sure, mapapanamprik ka. Oh! Sure, magnanamprik ka. O, di ba? Pasok, tol. Pero meron pa. May nagtitinda pa niyan. Saan pa? Isa snack. Ay, oo. Ikaw naman eh. Bakit yung ba nakalimutan yun? Baka batuhin ako ni Mayora. Antipolo, tol. Meron na rin namprik. Teo and Miguel. Uy, Teo and Miguel. Ako yung sadyang gigil. Yun. Di ba? Dalawang branches nila, merong namprik. Very, very soon. Sa Elis Carinderia. Uy, meron nga. Oo, yung malapit sa bahay. Oo. Meron doon. Sigurado malapit sa bahay namin eh. Ang tindi naman nun. Talagang all around na, no? Around na. Kung saan na umabot. All around. Ayan, no? Salok ka dyan, no?
O diba? Unti-unti, nasasanay na tayo sa camping kahit pangalawang beses pa lang to. Nakabalik tayo ng handa kahit pa paano. Nakabalik tayo ng hindi na natatakot. Tsaka alam na natin mga gagawin. Tsaka nabanggit mo nga kanina, tol, punong-puno ng green dito. Huwag natin kalimutan yung hinanda mong green dito. Ayaw nga pala. Oo. Ginsang kangkong, adobong kangkong. Favorite ko to tuloy, gulay. Yan. Medyo healthy tayo ngayon pala, ano? Yung pinakamit natin ngayon, manok. Tapos may side dish na gulay. No. Speaking of camping, gusto ko rin i-take opportunity to na gusto ko magpasalamat sa Off-Road Warrior 4x4 sa Fairview. Dahil sa pagtulong nila sa atin sa bago nating gulong, hindi ko alam kung nakikita. Pero ayan, kasi yung camp na first time natin, tol, nabutas, di ba? Oo, tol. Kasi hindi na halos kumakapit dahil saktuhan na lang talaga yung kapal nun. So nung nasa medyo rough road kami, medyo talagang lumudulas na siya, kumikembot na. Pagdating natin sa camp, butas siya. Pinalitan natin, ang problema pa, yung reserva ko, kalbo. Grabe naman talaga. Bakit ka dyan umaaraw? Eh, sana ko, harap, alam mo, gumanon ako. Butas na, kalbo pa. Grabe naman yung kalbo. At napanood ni Off-Road Warrior yon. So, binigyan nila tayo ng solusyon sa problema. Kaya, hindi ko papabayaan hindi sila masali sa bonus clip. Kaya abangan natin ang bonus clip. Uy, bonus Sa video clip. na Gusto to. ko yan. Gusto ko makita yan. Kung ano nga ba ang pinalitan nila kay Bubbles. Ngayon sa Bubbles, oh. Yung tent namin, yung setup namin, nandito sa kabila. Nandito sa kabila. Dito lang kami kumain, mga Cubs, para ma-feel natin yung kalikasan. Oo, may ilog eh. May Diba? puno. Kasi pag doon, yung tent lang nakikita nyo. Sarap dito, tol. Balik tayo rito, ha. Nag-enjoy ako, tol, kasi itong pangalawang camp natin, medyo, sabi ko nga, medyo handa na. Isipin mo, habang bumabiyahe, meron tayong radyo. Oo, nagradyuhan tayo, eh. Nakakausap na natin ang isa't isa. Shoutout din natin yung yung grupo ng mga kabataan doon, sigaw ng sigaw sa atin kanina. Oo nga, napicturan pa yata tayo. Nandun sa tapat. Nandun sila sa kabilang side, eh. Sige, lagay natin dyan para Ayan. masaya ng mga Cubs natin. Ayan Ayan. sila, nagpicture sila, tapos nasa background kami. Yan, shoutout sa inyo. Ayan, nagkakasiyahan sila doon sa kabila, eh. At saka, siyempre, hindi natin palalagpasin itong pagkakataong magpasalamat kay Ate Malu at saka kay Tatay Sito. Sila kasi yung namamahala ng Ilog Kamalig. Itong Ilog Kamalig kasi pwede talaga mag-camping dito. Oo. So, pinupuntahan talaga to ng mga moto campers, Ayan. car campers, yung mga hilig lang talaga mag-camping, overnight pwede kasi dito meron tubig, merong CR, mga ganun. Yung mga pangangailangan mo ba, may tindahan. So, kung beginner camping siguro, perfect to. Tsaka syempre, gusto ko rin i-shoutout si Boy First Time kasi sa kanya ko unang nakita tong Ilog Kamalig. Akalain mo yun, naunaan pa tayo ni Boy First, kapampangan na nga ako. Hindi, eh. first time nga siya, eh. Oo Hindi nga. mauna talaga siya rito. Oo nga. Boy P, kamusta Ayan. at shout out? Shoutout sa'yo, Oo, tol. napanood ko yung episode dito sa Ilog Kamalig. Oo. At doon ko rin nakita si Ate Malu. At saka si Tatay Sito. Oh, si Tatay Sito mahilig uminom yan nung yung inumin na parang iced tea. Bakit? Wala. Hindi ko maintindihan, pinasok mo pa yun. Tatay dito? Tatay Sito. Kulay pula yun eh. Wala nga. Oh, si Tatay Sito. Ayan. Tatay Sito, shout out po, Tatay Sito. Kaya kay Ate Malu, salamat dito sa giniling. Ay, oo. Pwede kasi siya magluto. Ayun pa, kapag nag-camping kayo dito, paluto na lang kayo kay Ate Malu. Ang intindihin nyo na lang yung stay nyo dito. Tsaka, ang talagang dinadayo rito, binabalik-balikan, yung lomi ni Ate Malu. Oo, yun pa, no? Oo. So, itry nyo rin yun. Pero kanina to, nagbili pa sila ng gulay. Oo, meron pa mangga. Yung mangga bagong. Tapos lahat ng kailangan, binibigay na nila rito. Alam mo kung bakit gulay ang naibigay kanina? Bakit? Kasi ang dami nilang tanim na gulay dyan. Kaya pala sobrang sarap ng gulay. Sabi ko, gulay lang to, ba't ang sarap? Yung pala fresh, bagong Fresh na pitas. fresh, Puro nandyan lang sa likod. O Mm. yun, Ilog Kamalig po again ito ha. Borac, Pampanga. Nasa-search naman sa Google Maps. Wala namang bayad dito mga Cubs. Yun ha, to be clear lang. Wala namang bayad or entrance. Pero, syempre, ang mga pumupunta dito, nagbibigay ng donation ng galing sa puso. Oo. Yun. Kasi yun ang sabi ni Tatay Sito eh. Basta galing sa puso, kahit ano pa yan, masaya na sila. Tsaka syempre, dahil nga, syempre, hindi naman sila nagpapabayad dito, alagaan natin, tayo ang magmalasakit dun sa lugar. Huwag tayo mag-iwan ng kahit na anong kalat, Ayan na. basura, di ba? Ayan na nga ba yung LNT, tol? Ano yung Yung LNT? Live No Trace. Oh, Live No Trace. Mm. LNT. Live No Trace. Basta huwag kayong magkalat. Kung magkakalat kayo, damputin nyo. Di ba? Pero unang-una, huwag kayong magkalat. Huwag na kayong masurahan. So yun, donation lang talaga. And, nasa sa inyo nga yun. Kasi pwede ka makicharge kung wala ka talagang kuryente, di ba? Tapos nakikiugas ka, may tubig, Oo. may CR. Para ma-maintain lahat yun. Tol, kailan tayo babalik dito? Next episode, gusto mo? Hindi, minsan gusto ko rin talagang mag-camp na camping lang. Oo.
Yung Tambay lang, no? off-cam lang, tambay lang. Kaya pagka nakita nyo kaming nag-bonus lang, walang episode, yun nangyari yun. Tumambay lang kami, nag-camp lang kami. Alam mo, iba yung fulfillment ng camping talaga eh. Totoo yun eh. Naranasan namin kaya alam namin. Ito, lumaba na yung outro. Kaya nga eh. Ayun. Marami pa kaming bonus clip. Abangan nyo lang. Kasunod na ng video na to. Kasunod na sa dulo ng video na to. Palagi kayong umiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo. Tulad nito. Ano yan? Anong ngiti yun? Yun yung ngiti, pag sinasabi mo yung ilog kamalig, mapapangiti ka. Di ba? Ikaw, sabihin mo. Sige, subukan mo sabihin ilog kamalig na hindi kang ngingiti. Ilog kamalig. Di ba? Kung gusto mong umiti, pumunta ka rito, ilog kamalig. Tama. Yan. Ilog kamalig. Porak Pampaga. Ako po si Capster. At ako po si Mayor TV. At kami ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi, magpapaalala sa inyo. Huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan. Huwag nating kalimutan to. Cheers. Tol, pang ilang ulit na yun, nakalimutan natin yung rule na. Yan. Hindi na sa next episode. Ayan. Manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Fish out! Alright, camping Okay, part kakain 2. na tayong lahat. Kakain na tayong lahat. Yay! Let's go! Ilog kamalig. Ay, sino magtata? Napakasarap Ay, dito. sarap body na lang. Sarap body. Sa Ay, si Sarap Body. Time check mga Cubs, 8:46 AM. Nandito tayo ngayon sa Fairview. Ito yung nangyari bago yung pangalawang camping natin dahil pumunta muna tayo sa Off-Road Warrior Auto Shop para palitan ng mga sapatos nitong ni Bubbles. Pero mukhang iba yung pumipili ngayon eh. Natuturo lang ako. Parang yung race yata yung mag-iiba ngayong araw ah. Tingnan natin mamaya kung ano yung ipapalit dyan. Discuss lang natin yung mangyayari mga Cubs. So, ito yung BF Goodrich na KO2 all-terrain tire yan. Ang size na pinapa-install natin is 285/70 R17. Currently, ang meron tayo as stock mags natin is 18 na mags. Ang kinukuha natin is para sa 17. Kumbaga, liliitan natin yung mags, pero kakapalan at lalakihan natin yung gulong. Tapos sa suspension naman, gagamit tayo ng Oldman MU Nitro Charger. So, medyo technical na yung mga sinasabi ko, pero mamaya makikita nyo kung ano ang resulta. Let's go! Asaya-saya, no? Yeah! Alright! Nakalimutan kong isali dun sa mga clips. Ito naman pala yung mags natin. So, black rhino siya. Angas! Butas-butas! Black rhino po, yan po yung 70 ng size. Ang isasalpak na goma dyan, ayun ulit. Hawak na ni Billy Paston. Hindi na kalbo. Makapal na. Makapal. Makapal ang mukha mo. Ayan, all terrain. Kita nyo sa background, pinaghuhubaran na ng sapatos at mga pangilalim dahil yan ang mga ipapalit dyan. Lahat po lang yan dito sa Off-Road Warrior. Ganun lang kabilis na salpak na po si BF Goodrich All Terrain sa ating Black Rhino 17 mug. Ganyan pala yung tsura niya. Off-Road Warrior yan eh. Off-road warrior yan eh. Sino malapit ka? Ito. Binugulong na. Ini-imagine ko na siya. Salamat po sa magandang gawa ng Off-Road Warrior. Courtesy yan nila Sir. Sila Sir Gab, ayun nandun. Hello Sir Gab, salamat po ha. Uy, hindi ikaw si Sir Gab, ikaw yung kalbo. Ayan o. Anytime, basta kayo, boss. Nakakatuwa naman to Sir, excited na ako. Magagamit na agad yan, boss. Feeling ko nakita na ng mga Cubs na nanonood ngayon yung episode kanina. Re-rewind nyo yun. Kasi ito yung sa ano eh. Ito yung sa dulo. So nakita nyo na to kanina. Ganito yung naging setup bago nangyari yung camping. Ngayon pala, hindi pa na kami na-imagine yun eh. Gawang Off-Road Warrior. Dito lang yan malapit sa SM Fairview at Toyota Fairview. Punta na kayo dito. Galing na niya mag-advertise, no? Let's go! Alright! Meron nga pala tayong pasalubong. Ito, Namprick. Para kay Sir Gab. Dahil ang ganda-ganda po. Ang ganda-ganda po nun eh. Namprick po, para sa inyo. Chicharon doon, bibili kami. Yun! Yan! Yan talaga ang partner na Namprick. At ang partner na Namprick na mas maganda din, itong gawa nila Sir Gab. Off-Road Warrior 4x4. Dito lang yan malapit sa SM Fairview. Malapit din sa Toyota Fairview. Let's go! Ang galing na hype man mo, yun o. Ultimate Warrior yun. Oh! Gulat kayo, no? Gulat na naman kayo. Ay, paano? Meron na namang ARB item dito. Ayun, ARB.
T-shirt! Tol, Mayor, kung napapanood mo to, bahala ka na. Basta, meron kaming ARB. Salamat po kay ma'am tsaka kay sir. Kay Doc Gab. Hindi ikaw! Di ba? Wala po naman. Salamat po dito sa ARB. Nakuha namin tong mga ARB shirt at pinagawa si Bubbles doon dito sa... Off-road warrior dito na malapit sa SM Fairview. Nearest landmark din yung Toyota Fairview. Ah, nandito yan, yung mga Yan info yan niya. sa baba, address. nakita niyo ba ito? Oh, hindi yan gumagalaw, steady lang. Hindi, gagalaw yan! Hirapan mo pa ako. O sige na. Let's go! Ayan na nga ba, naisalpak na yung bandang likod. Ayan siya, oh. Ang taas na nito, oh. Tol, kaya ang montage. Salpak ko na dito, ha. Ito na yung montage. So ini-edit namin tong video na to na hindi namin nagawa ni Jumbo na bigyan ng oras yung paggawa ng bagong montage. Ang meron lang kami dito ay yung lumang version ni Bubbles na gawa rin ni Billy Passion. Eh wala naman kasi tayong upload na pwede kong isalpak yung lumang version ni Bubbles. Sayang naman yung naging effort natin kung di naman natin to mapapanood. Kaya naisip ko, yun na lang muna ang i-play natin dito. Tapos sa susunod yung bagong version naman. So ganito ang itsura ni Bubbles nung una namin siya nakuha. Let's go! .10 PM kinabukasan na natin binalikan mga kabs si Bubbles. Ito na siya, ready nang iuwi. Binalikan namin kasi nagkaroon kami ng lakad kagabi, kailangan ko i-attendan yun, kaya babalikan ko na lang sabi ko. At ito na ang binalikan natin mga kabs. Ay Diyos ko po, ibang iba na itsura. Parang hindi na ito yung dating na ginagamit natin sa mga vlog. Kakaiba talaga mga gawa dito. So na-lift na siya, nalakihan na yung gulong, napasa na yung mag, sa yung 70 na yan from 18. Iba talaga eh. Pagka tinignan mo siya ng personal tsaka sa camera, talagang wow. Off-road warrior yan. Test drive muna tayo mga testing lang, rampa daw muna natin dito. 2 po. Ayan o, para tayong nasa disyerto pero may damo. Ayan o. Sa sand dunes ko sa naman ng huli ah. So yun, abangan nyo to. Ay, hindi nyo naabangan, napanood nyo na kanina. So mauna na muna kami. Papaalam muna tayo kay Sir Gabs. Sir Gabs, sana nakita ka nila kanina kasi bonus clip to eh. Tara, let's go, Off-Road Warrior. Let's go. Time check mga kabs, 10:10 AM kami nag-start mag-prepare para sa second camping ng Team Kalas TV. As you can see, ayan na po sila, nagre-ready na at kadarating lang ni Jumbo, ayun siya, Toyota Turbo. Pupunta kami ngayon ng Porac, Pampanga, Ilog, Kamalig. Eto na po si Bukbuk, nagpapahinga lang dahil sa alis na kami. So kompleto na lineup, Bukbuk, Bubbles, Chico, at si Titi. Meron pala tayo dito bagong-bago lalagyan ng tubig, Coldplay, galing sa Coldplay concert. Alright, Coldplay. Akin to, baon ko to eh. You know? Galing abroad oh. Tagal din nagkita. Hi Mayora. Hello sa mga Cubs. Tol, kamusta biyahe? Ay, naman tol. Fast and Furious. Eto na tayo. Fast and Furious. Gamit si Bukbok. Ayan, ganito kami magkita-kita. Parang matagal kami hindi nagkita. Ang totoo niya, ilang araw lang. Oh, see you sa trip namin. Let's go! Punta tayo na ng Porac, second camping, ingat ang lahat. Okay, Bukbok here. Dito lang ako sa likod mo, tol. Kahit na tayo makarating, nandito lang ako sa likod mo. Mega dike to, tol! Kaya mali na naman. Ingat lang tayo dito kasi medyo makipot lang yung daan. Sakto-sakto lang ang sasakyan. So, iwas overtake lang. Sad you did.
11:54 AM mga Cubs. Kanina pa naman kami dumating, siguro mga 10:30. So nakapag-set up na nga kami halos dito. At nagpapalip. Oy, pupunta sa tubig yung drone. Pupunta sa tubig, Tol. Pupunta talaga sa tubig. Hindi, wag! Yan yung angulo. Babaho pa ako. Yan waterproof. Kaya pa boy, kaya pa. Saan? May tao doon? May tao doon? Pakaya ano nga? Si Kuya Wensi. Ayan. So, ayan yung setup namin ngayon. Nakapasok tayo dito sa Ilog Kamalig sa Porac. Ito yung setup. Tinakpan lang namin, hindi talaga para dyan yan, takip na yan. Para sa tent talaga yan. Pero kasi mainit pa. Itutour ko kayo mga Cubs. Ito yung ARB touring galing kay AMC. Dalawa yan. Ito si Bubbles. Ito si Bukbuk. Nasa camping Porsche. Ito, Toyota Turbo ni Jumbo. Ilog Kamalig dito sa Porac, Pampanga. Mga Cubs, so, pinagluto tayo ni Ate Malu dito. Si Ate Malu at saka si Tatay Sito, sila yung namamahala dito sa Ilog Kamalig. So may pa-welcome sila sa atin. Maraming salamat po Ate Malu dito sa gulay o gulit o pangalan na niyagawa tayo. Thank you! Para makaganti tayo kay Ate Malu. Ate Malu, kala mo ikaw lang. Cheese bread natin. Pasalubong natin ito kay Ate Malu. Gamusta natin. Ate Malu. 펼쳐진 너의 그게 바로 나의 이미지 주저하지 마 여기까지 와서 돌아보지 마 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 헝클어진 내 머리를 봐 이렇게 무너지는 가슴 안고 돌아온 나를 받아주겠니 Maraming salamat. Tayo na tutulong. Takal marami. 언제나 이런 나를 기다려왔었지 Maraming bigas sa amin. Marami ka naman kumakain. 내게 맞는 Ay, salamat po. Salamat. Ito na. Sige, tatay natin. 꽃 모양 Tayo. Habang hinihintay namin maluto yung manok, nandito kami. Yung sa camera ay magluluto ang mga girls. Medyo almusal, pero kahit hindi na tayo ngayon. 그게 바로 너의 이미지 주저하지 마 Malutoyin natin yung ito na. 여기까지 와서 돌아보지 마 그토록 원했었던 지칠 대로 지친 나를 봐 헝클어진 내 머리를 봐 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 받아주겠니 At kasalukuyan kami nagtatransfer ng files dun sa mga nangyari. 너만을 Ayan. 여기로 Bago matapos ang lahat, meron regalo si Off-Road Warrior 4x4 sa atin. ARB shirt. Ayan. Kahit wala siya doon, yung ginawa si Mapol, pumunta pa rin doon ngayon. Hindi may expect doon? Oo, para sa'yo talaga yan.